guys, pakainin natin yung mga pusa dito. Hi, Mingming. Nasaan na yung iba? Mingming. Bakit mag-isa ka lang? Nasaan na yung iba? Guys, ito pa yung ibang pusa namin. Hoy, kumain ka na ba? Kumain ka na? Ito si Mingming. Mingming. Wow, ganda ng bahay ni Mingming, ha? Ayan si Beanie. Beanie, tumae. Ew, Beanie. Ano ba naman, Beanie? Guys, yun naman, ililinisan ni Sarah dyan para malinis sa aming bakuran. Nakakaya naman. Tapos ito na yung lona na pinagawa ni ate din. Para hindi mababasa si Beanie. May tubig ba yan? Yung lona? Parang nakalundoy siya, no? Sweet ng pusang yan. Beanie! Bawo pa naman ang tao. Guys, tingnan nyo naman. Nag-enjoy si Gary uminom sa kanyang bagong water liter. Ay, water, yung tawag dyan. Water dispenser. Water dispenser yan, Gary. Wow. Gary. Gary. Akala ko magpapagroom ka. Ha? Hmm? Gary. Bait yan si Gary. Gary. Tulog na siya. Gary, are you okay? Gary. Pagod pa ka? Pagod na pagod? Ha? Hey! Pagod na pagod ka ba? Psst. Psst, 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 psst. Guys, so yun na nga, nilinis namin dito. Nilinis namin yung mga drum, yung pader, tinanggalan ng tae, ng ibon, ang pinto. Ayan. Pagod na pagod si Sarah. Kasi dito namin ipipwesto yung washing machine na binili. Ayan. Tapos guys, nagiba yung gate dyan sa gilid. Pero okay lang naman. Mareremedyohan yan. Guys, dumating na yung order naming washing machine. Ang laki pala nito. Panasonic. Guys, yung in-order para na may frame dowel na plancha. Ayan, pero sa akin to. Tabi ko na. And then, paano natin to? Guys, ilalabas muna namin yung washing. Guys, this is the washing machine. Lagyan mo siya. Pasok mo yung isa te. Yan, ipasok mo yan dyan. Tapos ilagay mo siya dyan sa may gilid para hindi siya nakadikit sa semento dyan.
Unboxing ng washing machine. Panasonic 10, ano tawag dito? Kilogram. Ito, ibaba mo na to. Ilagay mo na doon. Doon. Yes, dito natin ilagay ang washing machine. Ito tatanggalin dito. Dito sa gilid siya. Dito dun sa drum. Doon ka natin. Ay, hindi. Ang gawin mo, te. Unahin mo yung nasa ilalim. Oo. Kailangan ganyan na ganyan. Huwag mong tatanggalin. Kailangan na ganyan yan. Doon. Ganyan. Nilalapag mo kasi yan yung magiging base pa niya. Balik mo naman. Uy! Guys, ito na yung washing machine. Yan muna po ng stove. Kapag wala pang patong, kaya pwede yung patong yan. Guys, let's eat. I have leftover yung mami kahapon. Kaya nagprito si Ate Sara ng daing na tulingan. And then, hindi mo nainit yung pusete. Konti na lang naman na yan. Wag na. Okay na yan. Ganyan na yan. Beshi lang naman kumain. And we have rice. Sinasampulan ko na siya ng mga white ko. Actually, pwede naman ito. Kung gusto. Pero hindi pantay itong semento kaya kumakalo.
walis ko dyan, tina-green. Yung pinangwawalis ko sa kwarto. Ito na guys, nakapwesto yung washing machine. Tapos dito yung plug-in. Tapos yung spinner. Guys, unboxing. Shopee. Bili ako ng can opener. Maganda dito. Ay, ako sana hindi naman sira ito. Guys, this is the new can opener. Init, grabe. Kakalaw. Guys, tinatry ko na mag-spin. Ayan. So, tapos na ako mag-wash. Bongga. Okay naman siya. Tapos yun. Ang problema lang, bumabaha dito. Kapag ikaw ay naglalaba, abot dyan. Abot ang tubig dyan. Doon, hanggang kailangan kora. Kaya kailangan magpagawa kami ng tubo. Hanggang saan kayo? Hanggang dito. Tinanggal ko lang yung styrofoam sa sa ilalim. Ganyan na lang siya. Tapos yun na muna yung sapin niya habang hindi pa kami nakakabili ng cover niya. Ayan. Tapos itong mga pusang to, lalo na yung si Mingming. Oh. Ito ba naman hihiga pa? Pero yan na nga nanghiga, Ang dami-dami yung nanghiga. Isa, dalawa, tatlo. Kung saan ka pa hihiga, Kaloka ka. Sarap ng tulog mo dyan, diyan. Yaman. May yamanin. Guys, so yun na nga, may in-order na naman si Ate Ben sa Shopee. So yung haul natin ito. I think ito yung portable inuman kapag lumalabas yung mga dog. For example, jogging or something. Ito siya. Ako. Fairness, wala ng pagkakarap. I see. Ganito pala siya, guys. Ito siya, Natin rin na magbukas later. In fairness, dalawa yung binili niya. Isang pink, tapos I think para kay Logan ata ito. Hindi ko alam. Not sure. Ito, guys.